Welcome back mga ka-studio to another mukbang. And for today's menu, I have grilled tuna panga at cheesy smoked scallops. At meron din po ako ditong sausawan. Na-order po namin ito mga ka-studio sa Kusina Hub-Hub. Dati po, na-try na po namin yung mga pagkain nila kaya proven and tested po na masarap po talaga. Maraming salamat po sa Kusina Hub-Hub and to Ma'am Ria and family po. Yan. Tingnan niyo po. At sa drinks po mga ka-studio, meron ako ditong cold lemon at ginger juice. Ayan, hindi ko na po patatagalin to mga ka-studio. Pray po muna ako. Bless us, O Lord, and this thy gifts which you are about to receive from thy bounties through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord. Yan. Ako asan ipadaplin mga ka-studio ha. Simulan na natin mga ka-studio. Habhaba na to. Kain tayo. Sarap. Wow. Ang sarap po ng tuna panga. Isa po ito sa pinakamasarap na natikman ko na tuna panga mga ka-studio. Sarap talaga, grabe. Kaya mga ka-studio, kung gusto niyo pong mag-order nito, visit niyo na po ang FB page ng Kusina Hub-Hub. Ilalagay po namin sa description box below at sa FB page po. Sarap. Gustong gusto ko po yung tuna panga nila kasi hindi po siya malansa ba. Masarap ng pagkatimpla nila at pagkaluto nito. Kunin ko na po lahat ha. Wow, sarap oh. Yan. Tilok na. Ansanin na to. Yan ko ng rice.
Dito tayo. Ang laki, oh. Mmm. Excuse po. Ito naman, grabe ang cheesy po. Ayaw mo tanggal. Kunin ko na lang. Mmm. Yan. Yan natin ang sauce. Yung laman niya po, ito po ay hindi po siya yung scallop ba, hindi siya overcooked. Ang sarap po. Yan. Last one. Yan natin ng rice. Dito tayo ulit. Ito naman pong tuna pa nga nila mga kastyo ay manamis-namis po siya. Bagay na bagay po yung title ng kuan nila store ba kusina habhab kasi makahabhab tayo ng marami nito.
Makakain tayo ng marami. Yan. Kilo ko na nakulaan. Once again mga ka-studio, kung gusto nyo pong mag-order nito, PM nyo po ang kanilang FB page, Kusina Habhab, para makapag-reserve na po kayo. Yan, ubos ko na po. Lami kayong habhaba na kuan ni ba? Sarap po na kain ko. Sorry po. Yan po, naubos ko po lahat mga ka-studio. Maraming salamat po sa Kusina Habhab po. Grabe, sobrang nag-enjoy po ako sa mga pagkain ko ngayon po. Sobrang busog ko po pero hindi po siya mabigat sa tiyan ba. Shout out po muna ako. Shout out Lenny Rabadon Bautista. Shout out Aguilar family from Davao del Sur. Hello po, shout out Aguilar family, especially kay Dadang. Shout out Gabriel Sadsad. Ana Tabian from Tarlac. Maricel Pacquiao from Toledo City, Cebu. Sharon Andrade. Peterson Santoso and Suyin Sabrina Lo from Jensan. Lian Cruz. Rodel Sumayang Rituyo from Masbate. Shout out Jess Benedict Puvadura. Jeneline Garin Serdoncillo at Dani Asunyo. Ayan, yan na po lahat ng mga shoutout mga ka-studio. Sa mga gusto pong magpa-shoutout po, comment lang po kayo. Maraming salamat mga ka-studio sa inyong panonood at sa inyong walang sawang suporta po. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!